Nabigla ang lahat sa pagdating ng COVID-19. Nahinto ang pag-aaral sa loob ng mga silid-aralan. Hindi na pumasok ang mga guro at mag-aaral sa paaralan. Hinarap natin ang bagong hamon sa edukasyon. At ito ay ang distance learning. Iba't ibang distance learning delivery modalities ang ipinakilala sa atin. Mayroong modular distance learning, online distance learning, TV, video, radio-based instruction o TV video broadcasting, at blended distance learning. Kabilang din po sa distance learning delivery modalities ay ang modular distance learning na binubuo ng digital modular distance learning at printed modular distance learning. Ang printed modular distance learning, ito po yung naipamigay na po natin sa ating mga mag-aaral, yung mga week 1 at week 2 ng ating mga modules na naibigay na sa mga magulang upang makarating sa ating mga mag-aaral. Ito naman pong digital modular distance learning, ito naman yung mga soft copy ng mga modules natin na naipadala na natin sa kanya-kanyang mga GC, mga FB group, dun sa mga estudyante na pumili na gusto nila ay ang digital modular distance learning. Kabilang din sa distance learning delivery modalities ay ang online distance learning. At ito ay binubuo ng synchronous learning at ang asynchronous learning. Mayroon din pong available online and offline learning resources portals. At ito ang mga sumusunod. DepEd Commons, DepEd Learning Resource Portal, at ang LMS. Lahat ng ito ay itinuro sa atin at ibinahagi sa atin sapagkat naniniwala tayong lahat na learning never stops. Lahat ng ito ay bagong hamon para sa ating mga guro. Nalalapit na ang October 5, ang itinakda na unang araw ng ating pagtuturo. Handa na ba ako? Handa na ba tayo? Ano pa ang mga kailangan nating gawin upang higit-higit pa nating mapabuti ang ating pagtuturo? Paano ko ito paghahandaan? Paano ko ito paplanuhin? Halika at ating alamin ano ba ang tinatawag na weekly home learning plan. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Ginang Armida A. Cadeliña, Master Teacher 1 ng Araling Panlipunan. Hayaan niyo po akong ibahagi sa inyo ang aking kaalaman patungkol sa pagsulat ng weekly home learning plan. Ang pagsulat ng weekly home learning plan ay ibinahagi din ni Dr. Marites B. Directo, Education Program Supervisor ng Araling Panlipunan, noong nakaraang linggo sa aming webinar patungkol sa teaching approaches and strategies for distance learning across learning area. Ang pagsulat ng weekly home learning plan ay mula sa Memorandum DMCI 2020-00162. Ano-ano ba ang mga paksa na pag-uusapan natin ngayong araw na ito? Ito ay patungkol sa definition and role of weekly home learning plan in the teaching learning process, guidelines in the implementation of weekly home learning plan, procedures in writing your weekly home learning plan, parts of weekly home learning plan, and sample weekly home learning plan. What is the definition and role of weekly home learning plan? It serves as a guide for instruction and contains details of what a teacher and learners will do in order to meet the required learning competencies, to ensure that learners are on task and are guided in what they are expected to accomplish within a specific week. Weekly home learning plan guidelines. The weekly home learning plan should be communicated to the parents. The means of communication could be in a form of hard copies during school orientation. Parents should be given comprehensive and clear orientation by the school about the contents, purpose, and use of learning plan by their children. Weekly home learning plan shall aid to teachers, parents, and learners. It serves to track day-to-day in school and off-school general learning processes in the implementation of the most suitable and feasible learning modality based on the context of the school.
weekly home learning plan shall be adjusted to suit the level of the child. Tasks given to the child shall be adjusted until they are prepared to handle norm learning tasks. What are the procedures in writing your weekly home learning plan? Process flow in writing weekly home learning plan. Number 1, MELCs or most essential learning competencies. Refer to the MELCs. Ang MELCs po natin ay galing sa Department of Education. Number 2, self-learning modules. Ito po yung mga modules na ipinamahagi sa mga mag-aaral. Ito din po yung mga modules na ginawa ng mga guro para sa ating dibisyon. Gather the SLAMs, other LM for self-paced learning mode. Number 3, learning tasks. Following the SLAMs, bear in the mind the LC or learning competencies, learning concepts and tasks, and assessments. So yung mga learning tasks na ilalagay po natin sa weekly home learning plan ay nakabatay po sa mga module na ipinamigay po sa atin at sa mga bata po. Number 4, collaborate. Come up with a set of weekly home learning plan for 1 quarter. So pag sinabi natin pong collaborate, tayo po makikipag-usap, makikipag-ugnayan sa mga subject teacher ng ating advisory class. At pagsasama-samahin po natin yung mga weekly home learning plan ng bawat subject area para po mabuo yung isang buong linggo na plano para sa pagtuturo. Number 5, envision what to achieve. Be guided with the long-term vision of what to master and achieve. Next, adopt strategies on the context of students' diversity. Use differentiated instruction. So parang pag nag-face-to-face din tayo, di ba, inaas yung mga bata. Alin ba sa kanila yung mabilis matuto, alin yung moderate, alin yung slow learners. So, sa pamamagitan nito, malalaman po natin kung ano po yung nararapat na estratehiya para higit silang matuto, higit nilang maunawaan yung paksa na ating tinatalakay. Isang uri din ng pagbibigay ng differentiated instruction ay paggugrupo sa kanila sa pamamagitan ng pag-uuri sa kanila. Saan ba yung mga hilig nila? Sino ba yung magagaling sa music? Sino ba yung magagaling sa paggawa ng mga talata, ng mga sanaysay, at kung ano-ano pa. So, sa pamamagitan ng pag-alam natin yung kakayahan ng ating mga mag-aaral, higit tayong makakapagplano kung ano yung mas makabubuti para sa kanila. At panghuli ay provide flexible learning. Balance the academic rigor and socio-emotional aspect of what are the parts of the weekly home learning plan. Learning area. The subjects prescribed to be taken by learners in a particular grade level or key stage. Learning competencies refers to the knowledge, understanding, skills, and attitude that learners need to demonstrate in every lesson or learning activity. Learning tasks are formative learning opportunities created for learners to enhance their understanding of the content which prompt them to intensify the subject matter. Mode of delivery refers to the method of submission of learning outputs to include written work, products, and performances preferred by student and parent based on their context. Sample of weekly home learning plan. Ipapakita ko po sa inyo ang isang halimbawa ng weekly home learning plan ng Grade 7 Week 1, Quarter 1 na atin pong gagamitin sa October 5 to 9, 2020. Ang sample week home learning plan na akin pong ipapakita ay galing po sa DepEd. Yung oras na nakatala po dito na inyo pong makikita ay nakabase sa sinasabi po ng DepEd na dapat ang bawat isang asignatura ay 2 oras. Kaya po sa maghapon, ayon po sa DepEd, 2 subject po ang dapat na makuha ng isang mag-aaral. 2 oras sa umaga, isang subject po iyon, at isa na namang subject sa hapon na 2 oras din po. Subalit sinabi din naman po ng DepEd na maaari nating i-modify
yung weekly home learning plan na ibinigay po sa atin. Pwede po natin itong i-modify batay po sa schedule na ibinigay po sa atin ng paaralan. Gaya po sa nakikita po natin ngayon, ito po ang general schedule ng 7-1A. Ito po yung halimbawa na aking ipinakita na kung saan kung ikukumpara po natin ang weekly home learning plan na ibinigay ng DepEd, 2 oras po bawat sa isang subject, pero sa atin pong paaralan, 1 oras lang po para sa isang asignatura. So tuwing Lunes, Science at English. Pag Tuesday, TLE at AP. Pag Wednesday ay Filipino at Math. Thursday, ESP at MAPE. At tuwing Friday po ay magaganap naman po ang ating ICL para po sa ating mga advisory. Mabalik po tayo sa halimbawa ng week home learning plan na nakabase po sa schedule ng DepEd. So makikita po natin meron tayong day and time, learning area, kung ano po yung subject na pag-aaralan na mag-aaral, learning competency, ito po yung galing sa MILC, learning task, ito po galing sa MILC, learning task, ito po ay matatagpuan natin sa mga module na ibinigay sa atin at sa mga bata. Nandyan din po ang mode of delivery, paano makakarating itong mga output ng mga bata sa mga guro at yung remarks o puna kung ano yung mga dapat na gawin na bata para higit po nila na maunawaan yung pag-aaral sa mga modules po na ipinamigay po sa kanila. Makikita po natin na from 8 to 9, preparation of learner, exercise, bonding with the family, andyan po yung parents guide. At 9 to 9:30, exercise and bonding with the family na meron pong learner's guide. Kung matatandaan po natin, meron po kasing ibinigay ng mga patnubay ng magulang at patnubay sa mga mag-aaral sa paggamit po sa module. Yung sa parents guide po o yung paghahanda ng mga magulang, yan po yung gigising na maaga yung inyong anak, tulungan na maihanda ang kanilang sarili ng maayos para sa pakikipag-usap sa teacher via FB Messenger at ikondisyon ang kanilang isip, yung isip ng kanilang mga anak na sila ay nasa loob ng silid-aralan. Sinabi din po sa patnubay sa magulang na magtalaga ng isang lugar, sa tahanan na magagamit nila bilang lugar aralan ng estudyante at siguraduhin na ito ay kaaya-aya at komportable. So hinihiling po na maiwasan ang mga sitwasyon na makakasagabal sa mabisang pag-aaral ng mga estudyante. Sinasabi rin po sa Parents Guide na ihanda at siguraduhin na nasasagutan ng mga mag-aaral ang mga gawain sa module at ang Learner's Weekly Home Learning Task. Gawin po ito upang mas maayos na maitatanong ang mga aralin na nangangailangan ng iba yung paglilinaw mula sa teacher. Kasama din po dyan sa schedule yung paghahanda para sa mag-aaral. Kasama din po sa schedule ay ang patnubay ng mga mag-aaral kung saan ayan yung sila naman yung gagawa. Kung ang magulang yung gagabay sa mga mag-aaral, ito naman yung dapat na gawin ng bata. Na gumising na maaga at gawin ang paghahanda para sa sarili, para sa pag-aaral na magaganap. So ayusin din yung kanilang lugar, ihahanda at sisiguraduhin na masasagutan yung mga gawain sa module at ang learners weekly home learning task na may kaugnayan sa paksang inaral upang mas maayos na maitanong ang mga aralin sa mga hindi natapos at nangangailangan ng iba yung paglilinaw mula sa kanilang mga teacher. So kung makikita natin, merong parents guide at merong learner's guide na kailangan na maibigay o maibahagi o maiparating sa mga mag-aaral upang sa ganoon ay higit na magiging maayos ang kanilang pag-aaral. Ang pag-aaral ng mga anak sa paggabay ng kanilang mga magulang at sa tulong din ng kanilang mga guro. Simulan na po natin yung pagtalakay sa mga asignatura na matatagpuan po dito sa Sample Weekly Home Learning Plan. Nandyan po ang Araling Panlipunan. Meron po kaming isang learning competency. Para sa learning task naman po, nandyan yung pagsagot sa paunang pagsusulit, balik-tanaw, at iba't ibang mga gawain na siyang isasagawa pagkatapos na mapag-aralan yung nilalaman o content ng module. Para po, mahalaga po kasi na mapag-aralan at mabasang mabuti ng mga mag-aaral yung mga content ng bawat module upang mas maging madali ang kanilang pagsagot para sa mga gawain. So merong gawain A, gaya ng pagkukulay upang maipakita ang mga rehiyon, iba't ibang rehiyon sa Asya. Iba't ibang kulay po ang nakalaan para sa kanila. Kung mapapansin po natin, karamihan po sa mga nakasulat po dito sa learning task ay puro panuto po. Makikita rin po natin sa weekly home learning plan yung tandaan. Ito po yung generalization o paglalahat sa paksang kanilang tinalakay. Pag-alam sa natutunan,
na isa rin pong gawain na dapat sagutan ng mga mag-aaral, panghuling pagsusulit, at ang pagninilay. Mode of delivery. Send outputs to Google Classroom account provided by the teacher or any other platform recommended by the school. Have the parent hand in the output to the teacher in school. Another mode of delivery, preferred by the learner or parent based on their context, situation, example, online submission through email or LMS posting, personal submission by the parent to the teacher in school. Para naman po sa remarks o puna, it is recommended that a learning facilitator or a household partner like parent, guardian, sibling, or other community members considered as a responsible adult should be available to guide and support the learning process of the child at home, as well as provide guidance in accomplishing given home learning tasks. Alam naman po natin ngayon na baliktad na ang sitwasyon sapagkat ang mag-aaral ay nasa tahanan na. Kung kaya't ang mga magulang ang siyang gagabay ngayon, pwedeng ang kanilang mga magulang o kaya nakakatandang kapatid o ibang kamag-anak na naroroon sa loob ng tahanan, sila po ngayon ang inaasahan na gumabay at magturo para sa kanilang mga kapamilya. At tayo naman po ang guro, tayo naman po ang parang co-facilitator. Tayo ngayon yung magtatanong na, ano ba, nasagutan ba natin itong module na ipinamigay ng paaralan? Saan bang mga aspekto ng module kayo nahihirapan para maaari kayong magtanong para kayo ay aming magampanan. So talagang tulungan ng magulang, ng guro, ng tahanan at ng paaralan upang maging matagumpay ang pag-aaral ng mga. Sa tinalakay po natin na weekly home learning plan, sa first day po, Araling Panlipunan, 9:30 to 11:30. So ngayon sa schedule, 11:30 to 1 o'clock, magkakaroon ng break time, lunch time o health break ang bata. At pagdating naman po ng 1 o'clock to 3 o'clock, ay panibagong learning area o panibagong subject na naman ang kanilang pag-aaralan. Kung kaninang umaga ay Araling Panlipunan ng pinag-aralan mula 9:30 to 11:30, ngayong 1 o'clock to 3 o'clock pagkatapos ng lunch break ay mathematics naman po ang pag-aaralan ng mga estudyante batay sa schedule. So meron pong isang competency, ang math, nandyan po ang pre-test, looking back at your lesson, introduction of the topic, activities, meron pong 7 activities ang math sa week 1, quarter 1, at nandyan din po yung remember o tandaan. Mayroon din pong check your understanding, post-test, additional activities, and reflection. Ito po ang mga learning task ng math para po sa day 1. Para naman sa mode of delivery, send outputs to Google Classroom account provided by the teacher and any other platform recommended by the school. It is advised that teachers check in often with students either by sending them instant messages or a bullet-pointed summary of what is expected of them, or by conducting a quick survey every week to monitor learners' difficulties and to see how they have been progressing in the lesson. This should serve as significant inputs for intervention strategies. So yan po ang weekly home learning plan ng mathematics. Pagdating ng 3 o'clock to 3:30, break, snack time, or health break. 3:30 to 4:30, parents consultation. Schools shall provide the learners as well as their parents, guardians, learning facilitators the broadcast schedule of lessons. So dyan po nagtatapos ang first day. Second day naman po tayo, panibagong subject na naman. 9:30 to 11:30 ay Filipino. Meron po silang mga learning competencies. Umabot po sa 5 ang learning competencies ng Filipino para sa week 1, quarter 1 ng kanilang module. Para sa learning task, nandiyan naman po ang paunang pagsubok at pagpapakilala ng aralin, gaya ng kwentong bayan, alamat, mayroon silang 3 gawain, mayroong tandaan, pag-alam sa natutunan, at pangwakas na pagsusulit. Panghuling bahagi ay ang pagninilay para sa kanilang learning task. Mode of delivery, maaaring ipasa ang mga gawain sa pamamagitan ng Google Classroom o kahit anong platforms na itinalaga ng guro batay sa kakayahan ng mga mag-aaral. Ang mga magulang, guardian,
o nakakatandang miyembro ng pamilya na may pahintulot na makalabas ang siyang maghahatid sa paaralan ng mga gawain ng bata. Para sa remarks o puna, ang gagamitin naman po ay ang Parents Monitoring Checklist. Para sa second day, ang Filipino po ang unang asignatura na kanila pong pinag-aralan. 11:30 to 1 p.m. ay health break o lunchtime. Pagdating naman po ng 1 o'clock to 3 o'clock, science and learning area nila. May isang learning competency. Para sa learning task, pre-test, looking back, activity. Meron pong 4 na activity na inihanda ang science para sa quarter 1, week 1. Pagkatapos ng 4 na activity, nandiyan ang remember, check your understanding, post-test, and reflection. 3 o'clock to 3:30, health break, snack time. At 3:30 to 4:30, ito na naman po yung tinatawag natin na parents consultation. Broadcast schedule of lesson. Schools shall provide the learners as well as their parents, guardians, learning facilitators to the broadcast schedule of lessons. Third day, 9:30 to 11:30 ay English naman ang kanilang pag-aaralan. Mayroong isang competency, pre-test, looking back to your lesson. Mayroon pong 3 activity na inihanda ang English. Remember, check your understanding, post-test, at reflection. Kung English ang unang subject sa third day, ito naman po ay susundan ng 11:30 to 1 p.m. health break, snack time. Sa afternoon naman ay pag-aaralan ang edukasyon sa pagpapakatao. Ito po ay mayroon 2 competencies, learning task, paunang pagsusulit, baliktanaw, at mga gawain. Mayroong 2 inihandang gawain para sa edukasyon sa pagpapakatao. Mayroon ding tandaan, pag-alam sa natutunan, pangwakas na pagsusulit. At meron din pong pagninilay na bahagi ng module ang edukasyon sa pagpapakatao gaya po rin ng ibang mga asignatura. 3 o'clock to 3:30, snack time, 3:30 to 4:30, parents consultation muli. At para sa day 4, 9:30 to 11:30 ay MAPE. Mayroon po silang learning competency sa bawat component po ng MAPE. Meron para sa music, meron para sa arts, meron para sa PE at health. Ganon din po sa learning task. Meron silang kanya-kanyang activity sa bawat component. Merong activity para sa music, activity para sa art, physical education, at para sa health. Panlimang bahagi na kanilang learning task ay reflection time. Link of weekly module will be given by your teacher. It will be posted in your designated Facebook Messenger group chat for deepening of the lessons in every component. Pagkatapos po ng MAPE ng 9:30 to 11:30, ay mayroon po silang lunch time ng 11:30 to 1 p.m. At pagdating ng 1 o'clock to 3 o'clock ay ang asignaturang TLE. Napakarami pong paksa na tinatalakay sa TLE. Pero ang uunahin po ng grade 7 para po sa week 1 ay ang dressmaking. Kaya meron po silang 2 learning competency para sa dressmaking, pre-test, looking back, lesson proper, at mga activities. Mayroon pong 3 activity na inihanda ang TLE para sa dressmaking, remember, check your understanding, post-test. At pagpapaliwanag sa isang quotation ang magiging reflection po ng TLE. 3 o'clock to 3:30, health break o snack time. 3:30 to 4:30 ay parents consultation. Para naman sa 5th day, 9:30 to 10:30, homeroom guidance. Ito po yung ICL natin kung saan ay kakatagpuin na naman natin o magkakaroon tayo ng oras para sa ating mga advisory class. 10:30 to 11:30, broadcast schedule of lessons. 11:30 to 1 o'clock, lunchtime. 1 o'clock to 3 o'clock ay ang paggawa ng portfolio, pwede ring remedial classes, research time, group activities, sharing time, accomplishment of other tasks, school programs. For learners who are given intervention activities,
Their weekly home learning plan shall be adjusted to suit their comprehension level. For example, they should be provided with tasks that are respectful of their cognitive ability but with the right amount of challenge until such time that they are prepared to handle the norm learning tasks. 3 o'clock to 3:30, snack time. 3:30 to 4:30, parents' consultation. Parents' consultation, reminders, or guide. In cases of legal celebrations and holidays, as well as cancellations or suspensions of classes due to natural and man-made calamities, adjustments in the time frame for accomplishing learning tasks based on the weekly home learning plan shall be considered accordingly. Matapos nating talakayin ang weekly home learning plan, pag-aralan naman natin ano ba ang individual monitoring plan. Ito ay tinalakay ni Ms. Sheila C. Molina, ang ating EPS ng Filipino at ang mother tongue based. Kung mapapansin po natin, may dalawang pangkat ng mga mag-aaral. Ang unang pangkat ay mga mag-aaral na handang-handa para sa kanilang leksyon. Handa sa pag-aaral, handa sa online learning. Samantalang ito namang isang larawan, ito ay itsura ng mga mag-aaral na nahihirapan sa kanilang pag-aaral. Kung makikita natin, nakakalumbaba yung isa, nag-iisip. Yung isa ay nakahawak sa kanyang ulo na hindi niya maintindihan yung paksa na kanyang binabasa. At yung isa ay nakahawak sa kanyang noo na parang hirap na hirap sa kung ano man ang kanyang pinag-aaralan. Paano natin ngayon matutulungan ang mga ganitong uri ng mag-aaral na nahihirapan sa kanilang pag-aaral? Matutulungan natin sila sa pamamagitan ng pagmamonitor dito sa mga mag-aaral na ito. At ano ang ating gagamitin? Magkakaroon tayo ng individual monitoring plan. What is individual monitoring plan? It is a more specific tool which shall be used by teachers and learning facilitators for learners who lag behind as shown by the results of their formative and summative assessments. Specifically, it shall be used to serve as feedback data for learners who are provided with intervention activities, provide a mechanism of support to learners who are lagging behind as manifested by the results of formative and summative assessments, which may be gathered through their portfolio or collected samples of learning outputs. Make the parents, guardians aware of the academic progress of their children and encourage them to strengthen their involvement in guiding and supervising the learning of their children at home. Help decide on the effectiveness of the learning modality adopted for the learner and the possible modifications or adjustments that should be provided to improve learners' performance. And guide teachers in adjusting learning content and tasks based on the characteristics, cognitive ability, readiness, interest, and profile of the learner. Ang kahalagahan po ng individual monitoring plan ay para ma-monitor po talaga natin yung ating mga mag-aaral. Sino po ba yung nauuna? Sino po ba yung nahuhuli? Sino yung mga nahihirapan sa mga paksa na ating tinatalakay? At ito po ay mahalaga para mabigyang pansin natin yung mga estudyante natin na nahihirapan. Kasi kapag namomonitor po natin sila, mas magagabayan po natin sila pag nakita natin na nahihirapan sila sa paksa na ibinigay po natin na mula po sa module. Makakatulong po yan para mas gabayan natin sila. Makakapag-isip tayo ano ba yung mga dapat na gawin natin para sila po ay mas magabayan at masabihan din po ang mga magulang na ang inyo pong anak ay nahihirapan sa ganitong asignatura. Nahihirapan po siya sa pag-intindi sa mga ganitong paksa. Kung kaya't hinihiling po namin na kayo po sana ay makipagtulungan upang higit po natin na mapaunlad yung pag-aaral ng inyong anak at ng aming estudyante. Ito po ang halimbawa ng individual monitoring plan para po sa mga advisor. At ito naman po ang learning area monitoring plan para sa mga subject teacher. Kung titingnan po natin silang dalawa, parehas po nito na layunin ay i-monitor ang mga bata para po sa subject teacher.
Sino po yung mga estudyante mo na nahihirapan sa asignatura na iyong itinuturo? At para naman po sa advisor, ito ay para malaman sino sa kanyang mga advisory class ang nahihirapan sa iba't ibang subject area. Suriin natin ang individual monitoring plan. Ano po ba yung makikita natin dito? Meron diyang learning area, learner's need, intervention strategies, monitoring date, at learner's status. Ito po ay gagamitin ng mga advisor upang mabigyang pansin sino sa kanyang mga advisory class ang dapat na bigyang pansin. Parts of the individual monitoring tool. Learner's need, gap, current status, intervention strategies. A learning gap is the difference between what a student has learned. For example, the academic progress he or she has made and what the student was expected to learn at a certain point in his or her education, such as a particular age or grade level. Bigyan natin ng halimbawa yung gap. Halimbawa sa aking asignatura, Araling Panlipunan. Inaasahan na ang inyong mamimemorize ay ang tatlong rehiyon ng Pilipinas, ang Region 1, Region 2 at Region 3. Nagbigay ako ng takda para sa mag-aaral at nagbigay ako ng araw kung kailan nila ito dapat na ma-memorize. So pagdating ng araw na iyon, tatanungin mo, ano na ba, lahat na ba ng rehiyon ay iyong na-memorize o na-memorya? So, pag sinabi ng mga bata, ma'am, ang na-memorize ko pa lang po ay hanggang Region 2. Ang inaasahan dapat sa kanila ay hanggang Region 3. So, yun yung nakikita natin na gap dun sa kanilang current status. So, alamin natin, ano yung solusyon na dapat na gawin? Ano-ano yung mga intervention strategies na dapat natin gawin para higit na matulungan yung mag-aaral para mas mapadali sa kanya ang pagmememorya ng mga rehiyon sa Pilipinas. Parts of individual monitoring tool. Intervention strategies. Set of steps. Extending time. Adjusting the level of difficulty. Provide guided activities. More time with learning facilitator. Give sample learning outputs. Ito po yung mga mahalagang intervention strategies na dapat nating gamitin upang higit na matulungan natin yung mga mag-aaral upang maunawaan nila yung mga paksa na tinatalakay sa mga module. Isa na nga po dyan yung pag-extend ng time, pagkakaroon natin ng higit na oras para doon sa mga batang nangangailangan nung ating atensyon, nung ating paggabay at pagtuturo sa kanila. Kailangan din po na i-adjust natin yung level of difficulty. Kung sa palagay natin, hindi kaya nung mag-aaral na iyon, yung gawain, magbigay tayo ng ibang gawain na mas makatutulong para sa kanya para unti-unti, mas naiintindihan niya yung paksa na kanyang aaralin. Ang isa ring halimbawa ay pagbibigay ng mga learning outputs na ipinasa ng mga kamag-aral na eto yung maganda na halimbawa na maaari mong gayahin, na maaari mong maging gabay para mas maunawaan mo yung gawain na ipapagawa sa iyo. Parts of the individual monitoring tool. Monitoring date. The date when the teacher has evaluated the results, portfolio, testimonies of parents or learning facilitators. Learner's status. How well the student learns, determined after assessment of learning, completion of intervention strategies. Learner's status. Insignificant progress, did not meet expectations, significant progress, fairly satisfactory, mastery, satisfactory, or very satisfactory. Important reminder. It should be noted that the individual learning monitoring plan is used only for learners who are not showing progress in meeting the required learning competencies. It shouldn't matter how slowly some children learn, as long as we are encouraging them not to stop. By Robert John Meehan. Mahalaga na nai-encourage natin yung mga estudyante na mag-aral na mabuti. Kahit nakikita natin na sila ay nahihirapan, sila yung mga dapat na bigyang pansin ng bawat guro, ng bawat isa sa atin. Mahalaga ang subject teacher na maipaalam kay advisor
kung sino-sino ang mga mag-aaral na dapat bigyang pansin sa kanyang asignatura. At para naman sa advisor, pag nalaman niya kung sino-sino ang mga dapat na bigyang pansin, kailangan niyang magkaroon ng parent-teacher conference sapagkat mahalaga din na maipaalam sa mga magulang kung ano ang kalagayan o katayuan ng kanilang mga anak sa paaralan. When schools, families, and community groups work together to support learning, children tend to be better in school, stay in school longer, and like school more. By Ann Henderson and Karen. References: Memorandum DM-CI-2020-00162. Pictures of students created by Diana Rose P. Angeles. Some slides were taken from the webinar on DepEd National Orientation for Educators. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Muli, ako si Ginang Armida, Cadeliña, mula sa mataas na paaralan ng Caloocan.